Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So, sa ngayon pala may ginagawa ko dito na Nissan Safari. Nissan Safari 1990 model. Yan. Medyo lumang model na po ito guys. So, hindi lang po tayo guys gumagawa ng modelo kahit yung mga luma kasi dati na po guys nung wala pang mga modelo, ito po yung mga ginagawa ko dati guys nung nandito sa Pilipinas, mga karamihan old model pa. So, Nissan Safari 1990 model. So, medyo lumang model na po ito guys, 1990 model. Straight 6 engine po siya guys, straight 6 engine, bicarburador. Yan. So, ang issue po pala nito guys, dila sa akin dito, nanakbo na po ito tapos namatay. So, chinik ko po yung mga linya ng kuryente guys, okay naman. So nakita ko po dito na problema, yung contact point sira, sunog. So nagpalit po ako dito guys ng contact point or platino. Tapos nung nagkaroon na po ito guys ng kuryente yung linya ng contact point or meron nang lumalabas na kuryente sa spark plug. So na-under po siya pero namatay din. Dati po nung dinala dito wala po talaga, ayaw mandar. So nung napalitan ko po guys ng contact point at distributor cap, yan, kung mapansin po rin guys, bago yung distributor cap, pati po yung mga spark plug wire yan guys, bago na rin po. So nung napalitan ko po guys ng contact point, nagkaroon po ng kuryente sa spark plug pero pag mandar namatay. So ang ginawa ko po guys dito, nagpalit po ako ng coil na bago, saka ballast. Yan po yung ballast niya guys, bago. So nung napalitan ko na po guys ng ballast saka coil, okay na, umandar na guys. So sa ganitong klase guys na decarburador, medyo madali-dali pong paanda rin. Di po tulad guys ng mga latest model na pag medyo may problema lang sa linya, kahit konting problema sa linya, hindi basta-basta mapandar. Dito guys, basta gumagana yung pinaka magnetic solenoid dito sa carburetor, pag gumagana po ng maayos yan at may kuryente yan, at may kuryente yung spark plug na lalabas, may kuryente sa spark plug, so sigurado po at maayos yung pagka-adjust ng contact point guys, sigurado aandar po agad. So marami po kasi guys na na dahilan bakit pag umandar ang sakyan at mamamatay ulit, lalo na sa mga decarburador. Karamihan po ganyan guys, kuryente lang ang problema. So posible po guys na corroded yung mga high tension wire. Yan, yung mga high tension wire dito. Ito yung center high tension wire guys, galing dito sa coil. So pagka corroded guys yung mga spark plug wires at yung mga linya dito sa coil, so isa rin po sa pwedeng maging cause yan pagka mag-starting or andar o mamatay. Or minsan din po guys may problema din sa carburetor. So
Actually guys, ang carburetor nito guys, pinagawa niya daw po sa ano, sa gumagawa ng carburetor. After 2 weeks, habang ginagamit niya, bigla na lang namatay sa daan. So sa ngayon guys, nagawa ko naman po guys itong problema nito, na dati nga po ay hindi umaandar. At yun ay problema nga po, yung contact point sunog. Yan. So yan po yung distributor niyan guys. Napitan ko yung contact point, nagkaroon ng kuryente sa spark plug, aandar, namatay pa rin. So nagpahit ako ng coil tsaka ballast, so okay na, garantisan na po ng umandar guys. So sa ngayon guys, susubukan ko po paandarin. Yan. Dispalihalo ang ito guys, starter motor. Yun, one click pa. Kahit 1990 model guys, 1990 model, pero medyo malinis pa ito sa akin kasi medyo iniingatan naman. Yan, maandar po yung engine guys. So isa po, i-engine off ko muna. Ayun, mandar naman guys, ginasunan ako ng konti. Isa pa, ayun, pulang pulit, start ulit. Op, dumudulas na yung kanyang Bendix drive, palitin na. Yan. So andar na guys. 1990 Nissan Safari. Pinong-pinong pang kanyang andar. So ito lang guys, yung mga old model. Kung mapipili na ako sa bago tsaka old model guys, old model ang pipiliin ko. Para sa akin guys, mas quality ang mas quality ang disenyo ng mga sinaunang bakal. Medyo matagal na rin po akong gagawa sa sakyan. Na-analyze ko po na mas maitibay po yung mga old school. Ako po, bilang sa mekaniko, may piliin po ako, sa old school po ako. So, i-restore lang po na maayos yung mga old school. Para sa akin guys, mas maitibay. So, yan. Aparating ko yung makina. Yan, kailangan alahin ng konting gasolina. Medyo hindi ganda pa rin evolusyon. Hindi lang siguro maayos ang pagkatimpla ng carburetor niyan guys. So titimplahin ko lang na maayos yan. Pero ganda pa kung maridinig niyo po yung ganda pa evolusyon. Ganda pa bumatak ng makina. So sa ngayon guys, sana po paki-subscribe niyo po yung aking channel, Kiko Mekaniko. At
pakipindot nyo na rin po guys yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng new videos ma-update din po kayo. So malaking bagay din po ito guys. Halimbawa maka-encounter kayo ng itong trouble, mag-isilbiri po ito guys na basihan o reference para sa mga kaibigan po natin na gumagawa din ng sasakyan, mapa old model man o new model. So malaking bagay po ito guys. So yan, Nissan Safari 1990 model. So ito na video guys, maraming salamat po, God bless.